Inaresto ng mga pulis ng Rapu-Rapu Municipal Police Station ang isang lalaki na itinuturing bilang top 3 most wanted sa bayan alas 3:30 noong Biyernes ng hapon. Kinilala ang suspect bilang alias Rogerio, 40 anyos at taga-barangay Liguan, Rapu-Rapu. Ayon sa pulisya, paulit-ulit na pinagsamantalahan ng suspect ang kanyang stepdaughter. Pagkatapos malaman ng ina ng biktima ang nangyari, agad siyang dumulog sa Rapu-Rapu MPS noong nakarang taon upang magsampa ng reklamo. Bali po pala daw sir, last year lang po ito na yung akusado po na nag-commit ng crime po. Last year lang po. Tapos sinubaybayan na po natin ito kasi malaki-laking kaso po ito. Inantay po natin lumabas yung warrant of arrest niya. Paglabas po, hinuli na po namin. Kasalukuyang nakakulong na ang suspect sa Rapu-Rapu MPS at maharap sa 28 kaso ng rape at isang kaso ng acts of lasciviousness na may piyansang 200,000 pesos. Nasa custody na po ng aming ng station at inaantay na lang po namin na may return yung warrant of arrest sa origin ng court po. Nananawagan naman ang Rapu-Rapu MPS sa publiko, lalong-lalo na sa mga magulang na may anak na menor de edad, na bantayang maigi ang kanilang mga anak at huwag magtiwala agad sa iba para maiwasan ang ganitong klase ng krimen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.